The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang oras mismo po ba ito? Jessica Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin niya? Ora mismo. Tandaan niyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon at live na live po tayo ngayong araw ng Lunes para magbigay ng serbisyo publiko. At live din tayo napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV Digital Channel 15 sa Metro Manila at Channel 62 sa GMA For the Box. Umpisahan na natin ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko mula sa ating satellite office sa Kongreso. Ay makakasama natin si Sir Rudy Vizcaya mula sa Kongreso. Magandang hapon, Ka Rudy. Ka Rudy, magandang hapon. Magandang hapon po. Nasatin sa Bikulan. Opo. Ano po sa inyo, Ma'am Ray? At kasama mo ngayon, Ka Rudy, si Tatay Sotero Dukulan, isang mangingisda sa Bataan, dumulog sa programa para sa kanyang pangangailangan upang makatulong sa gamutan. Magandang hapon po sa inyo, Tatay Sotero. Magandang hapon po. Opo, dumulog po kayo dyan, Tay, para po sa pangangailangang medikal ng inyo pong bunsong anak. Kumusta po ngayon, Tay, ang anak po ninyo? Nakakumpayan po ngayon sa JBL, ma'am. Opo, nakakonfine po sa ospital. Ano po yung diagnosis po ng doktor nito pong anak po ninyong si Jen Rose? Bukal po yung ulo, yung utak, pati brain. Opo, may bukol daw po yung utak, yung ulo. Nito pong si Jen Rose. Ano daw po ito, Tatay, na klaseng bukol ito? Ito po ba ay tumor? Hello? Hello po. Opo, eto po ba, Tay, ay according po sa diagnosis ng doktor, eto po ba ay isang uri ng tumor? Hindi ko po, ma'am, naintindihan, mapagpapagod po. Opo. Okay, ayusin lang po namin, ano? Ayusin lang namin yung linya po ninyo para po tayo ay magkaintindihan. Ang tanong ko po, Tatay, eto po bang bukol sa ulo po ng anak po ninyo ay isang uri na po ng tumor? Okay, balikan na lang po natin, ano? Medyo... Hello, Ka Rudy? Okay, balikan na lang natin ano yung NCR para dito sa idinulog ni Tatay, ano, kasi medyo malabo po yung kanilang linya, hindi tayo magkaintindihan, pero ang idinulog po nitong si Tatay ay para po sa anak niyang si Jen Rose na ngayon ay nasa ospital dahil po lumalaban sa sakit na dahil po meron po itong tumor sa kanya pong ulo, sa may utak daw po, ano. So, kailangan nating malaman kung ano yung maibibigay na tulong ng Ako Bicol Party List. Pero for sure, meron na maibibigay pong tulong ang Ako Bicol Party List. Eto, balikan natin si Tatay. Magandang hapon po sa inyo, Tatay. Hello? Hello, Tay? Opo, ayan, malinaw na. Tay, nababanggit po nyo na meron pong bukol sa ulo, ito pong anak po ninyo. Ang sabi po ba ng doktor, ito po ay uri na ng tumor? Ganun po. Opo. So ano po yung sabi ng doktor? Ano daw po yung kailangan
i-undergo ni Jenny Rose? Operahan po siya. Nalipat na po yung ano niya sa paghinga, tapos second ng doktor ay operahan na po sa ulo. Ayun, so kailangan po sumailalim sa operasyon. Opo. Opo. Kayo po tay, ilang taon na po kayong mangingisda? Tagal na po, since 1986 po. Since 1986, yun na talaga po yung hanap buhay nyo, tay. Yun lang po ang hanap buhay ko, ma'am. Opo, ilan po yung anak nyo? Anim po sila, pero dalawa na lang po yung nasa akin. Mga pamilya na po sila. Anim po sila. Yung iba may mga kanya-kanyang pamilya na po. Opo. Okay. So, kumusta po tayo? Ngayon po ba nakakapag-palaot pa po kayo para mangisda? Matagal na po hindi ako lumalaot o wala lumagkasakit yung anak ko. Opo. 6 na buwan na po. Opo, so paano po yan tay? Paano po yung mga pangangailangan po ng pamilya? Saan po kaya kumukuha? May mga nagbibigay naman dito yung anak ko dahil pag nasahod, nagbibigay naman sila pang kain namin, dito pamasahe. Dito lumalapit ako sa mga kilala ko. Opo, gaano kahirap po tayong sitwasyon na sa simpleng buhay ay meron po kayong ganitong uri ng, or meron pong ganitong uri ng sakit yung anak po ninyo? Kahirap po, ma'am. Opo. Napakahirap ng sitwasyon po tayo, no? Lalo na't hirap na sa buhay, meron pa pong ganitong uri ng sakit yung anak po ninyo. Opo. Opo. So, ngayon po tayo, si nanay po, kumusta? Si Mrs.? Siya po yung nagbabantay, ma'am, sa anak ko. Opo. Tay, katabi niyo po ngayon si Ka Rudy. Ano po yung gusto niyo pong tulong na maaari pong ma-extend ng Ako Bicol Party List para naman po gumaan po yung pakiramdam po ninyo at gumaling na po itong anak po ninyo? Yung gusto ko lang po hinihiling po sa tulong, yung patol po sa operation ng bata, kung matutulungan po ako, tapos yung tungkol po sa mga gastusin po ng bata, kung maaari lang po. Opo. So, katabi niyo... Kahit po laki-laki po ang gastos po. Opo. Katabi nyo ngayon, tatay, si Ka Rudy, ano? Tanungin natin si Ka Rudy kung ano yung tulong na maaaring maibigay po kay Jenny Rose. Ka Rudy, magandang hapon sa muli. Hello, magandang hapon po muli. Opo. Ka Rudy, ano po yung maaaring maasahang tulong nito po ni tatay para po sa kanyang anak mula po sa Ako Bicol Party List? Ito nga po nga, itong araw na po ito, isang pagbibigay tulong natin sa ating mga kababayan, hindi lang din sa NCR, sa buong Pilipinas. At tumutulong ang Ako Bicol Party List. At higit sa lahat, dito ang isang kababayan natin at mayroon siyang karamdaman ng kanyang anak para sa operasyon. Ito ay naglakas loob siyang lumapit sa akin upang humingi ng tulong sa Ako Bicol Party List. At ito naman tinginan ko ang kanyang mga dokumento. Ito naman po ay isang qualified para tulungan po ng Ako Bicol Party List. Hindi ako nagdalawang isip. Tinawagan ko agad ang ating buti Congressman Saldico upang matulungan ang ating kababayan. Opo, ano po yung sagot ng ating butihing congressman po patungkol po dito sa hinaing or idinulog pong tulong dyan po sa opisina po ng Ako Bicol Party List? Ito nga po, tinawagan kagad ako ng ating puting Congressman Saldico upang bigyan kagad siya ng 100K para sa gamutan ng kanyang mahal sa buhay. Ayun, Tatay Sotero, 100,000 po ang may pagkakaloob po sa inyo para po sa operasyon ng anak po ninyo, Tay. Ay, maraming salamat po. Una-una sa lahat, sa Lord ko at sa kay Congressman Saldico, at sa President Bonglalon, at sa kay Rudy at sa iyo pong programa sa Bicol Party ko, tabang Oramid ko. Ayun. Opo. Tay, sabayan po natin ng panalangin na tuluyan na pong gumaling ito pong anak po ninyo. Ano po? Maraming salamat po, Tatay Sotero, sa inyo pong tiwala sa Ako Bicol Party List at sa programang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Mabuhay po kayo, Tay. Maraming salamat din, Ka Rudy Vizcaya,
Maraming salamat. Samantala, eto mga ka-aksyon, kasama pa rin ni Rudy Vizcaya. Eto naman, isang ina ang dumulog sa programa para alalahanin nitong hospital bill ng kanyang anak. So, alamin din natin kung ano itong tulong na maibibigay ng Ako Bicol Party List para naman sa operasyon nitong anak na humihingi din ng tulong sa atin yung magulang para sa hospital bills ng kanyang anak. Okay? Alamin natin kasama ngayon ni Rudy Vizcaya, etong si Jeline Diaz na humihingi ng tulong dyan sa opisina ng Ako Bicol Party List. So, ito naman ay humingi ng tulong para sa kanyang anak na merong sakit sa puso. Kaya mga ka-aksyon sa mga kababayan natin na meron hinaing problema katulad nitong mga medical problems at itong mga hospital bills, wag po kayong magdalawang isip, dumulog po kayo sa aming opisina dyan sa National Capital Region. At kung kayo naman ay nasa probinsya, dito po ang aming opisina sa Embarcadero de Legazpi, dito po sa Victory Village, Celebration Plaza ng Embarcadero. At syempre mga ka-aksyon, ngayong araw, tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng tulong. Ayan, nasa linya na, kasama muli ni Rudy Vizcaya. Ito naman, si Nanay Jeline Diaz. Magandang hapon po sa inyo, Nanay Jeline. Magandang araw po. Apo, Nanay Jeline, kasama mo ngayon si Rudy. Nanay Jeline, kumusta po itong kalagayan po ng anak po ninyo? Bali po sa ngayon po, nagre-recover po siya. Pa rin po siya, nasa hospital pa po kami ng Philippine Heart Center. Bali, ang nangyari po kasi na-apektuhan po kasi yung kanyang brain. After ng surgery, hindi po siya nakabalik pa sa kanyang sigla at saka sa kanyang paningin. Opo. Nanay Jeline, ilang taon po ba itong pinag-uusapan po nating anak po ninyo? 1-year-old po. Oh, kawawa naman sa murang edad, 1-year-old, meron po siyang sakit sa puso. Bali, yung sakit po niya sa puso, nakita po yun after ko po manganak sa kanya. So, po kasi niya dextrocardia, baliktad po yung puso niya, and then yung kanyang organ sa abdomen na tinatawag naman po situs inversus. Yung puso naman po niya ay nakitaan ng 2 butas. Nung nagpa-check up po kami sa heart center, and then sabi sa amin, kailangan din po siya lagyan ng pacemaker, gawa nga po na yung kanyang heartbeat is irregular. Opo, Nanay, eto po bang anak po ninyo ay pang-ilan po ba ito? Panganay or pang-ilang anak niyo po ito, Nay? Sorry po ba? Opo, etong anak po ninyo, pang-ilang anak niyo po ito? Bali, pangatlong anak ko po siya. Siya po yung bunso, and siya lang po yung nagkaroon ng sakit sa puso. Opo, yung 2 pong anak po ninyo, normal naman po. Opo, okay naman po sila. Opo, kumusta Nanay yung reaksyon ng katawan po ng bata since 1-year-old pa lang, tapos sabi mo, iba po yung posisyon ng kanyang puso, meron pang butas. So, kumusta po yung reaksyon ng katawan po niya? So, ngayon po kasi hindi pa po siya nakakakilos, nakahiga lang din po siya. Tapos, yung feeding po niya naka-feeding tube po siya ngayon. Opo, pero conscious naman. Maliman po makalabas kami sa ospital, kinakailangan daw po siyang i-therapy. Opo, pero conscious naman po yung bata, Nay? Okay naman po siya, okay na po yung heart niya. Opo. Yung heartbeat niya okay na rin po, gawa din po ng pacemaker. Opo, kumusta yung development po after ng operation? Okay naman po sa ngayon. So far nakikita ko naman po, may changes naman po doon sa eyesight niya. Kahit pa paano naman po, siguro nakakaani-aninag na. Compare po talaga nung una na nakasama po ulit namin siya. Opo, si Mr. po, Nay, ano po yung hanap buhay or trabaho? Ako po ma'am, appraiser po ako sa isang pawn shop. Okay. Tapos yung asawa ko po ay driver po siya sa isang company, private company. Opo, kumusta po yung kita po ninyo? Sapat po ba or kulang? Sapat naman po, kaya lang po kasi dahil sunod-sunod po yung nangyari sa anak ko na ganitong sakit, tapos na-hospital po siya. Kulang na po bali ang ginagawa ko na lang po nagbebenta na lang po ako ng mga pagkain na para lang po may pandagdag sa pang-araw-araw na
panggastos, pambili ng gamot, ganun po, pangkain. Opo. So gumagawa po kayo ng paraan para po madagdagan man lang ang inyo pong kita. Kasi binabanggit nyo, sapat naman. So kung walang may sakit, sapat sana po sa pangangailangan. Ano po, Nay? Opo, okay naman po kung sa pang-araw-araw naman po na pangangailangan. Opo. So ngayon po, dahil dumulog po kayo dyan sa tanggapan ng Ako Bicol Party List, ano po yung pinakakailangan nyo po ngayon? Bali sa ngayon po kasi nakakailangan po ako ng malaking halaga para po sa pambayad ng ospital. Dahil po matagal po yung recovery ng anak ko, malaki na po yung naging bill namin. Umabot na po na 1.2 million. Ilalapit ko po sana na mabigyan kami ng pandagdag pambayad, pati po yung pambayad sa doktor po. Opo, so malaki-laki din po yung halaga, no po, Nay? Eto, Nay, tanungin po natin si Ka-Rudy, ano, para matugunan po yung inyo pong pangangailangan medikal. Ka-Rudy, magandang hapon sa muli. Magandang hapon po muli. Ito nga po, itong isang kababayan naman natin ay humingi ng tulong. Kanina, maaga-maaga siya nandito sa ating tanggapan, dito sa North Gate, upang humingi ng tulong sa Ako Bicol Party List at sa programa natin. Ito nga ay pinakita rin niya sa akin ang kanyang dokumento para sa kanyang anak na may karamdamang sakit. At hindi ako nagdalawang isip. Tinawag kagad ako uli sa ating buting Congressman Saldico, upang matulungan po ang ating kababayan. Opo. So, ano po yung tugon or kasagutan ni Congressman Saldi nung tumawag po kayo, Ka-Rudy? Tuwang kagad ang ating buting Congressman. Ka-Rudy, bigyan mo kagad ang 100K yan. Ayun. Papagamot kagad ang kanyang anak. Opo. Opo. So 100,000 po, Nanay Jeline, ang ipinagkaloob po ng Ako Bicol Party List ni Congressman Saldi para po sa inyo pong alalahanin patungkol po sa hospital bill ng inyo pong anak. Opo. Maraming salamat po kay Congressman Saldi ko, pati po kay Congressman Gis Borgalon, pati po kay Sir Rudy Vizcaya po. Nagpapasalamat po ako, binigyan nyo kami ng ganito kalaking halaga para po matugunan yung pangangailangan ng anak ko po. Ayun po. So maraming salamat po, Nanay Jeline, ano, panatilihin niyo po ang inyong pong katatagan dahil syempre ang lakas po ng bata ay syempre humuhugot din po siya sa kalakasan ng magulang. Maraming salamat po, Nanay. Maraming salamat din po sa Ako Bicol Tabang Ora mismo po. Thank you po. Thank you. Maraming salamat din po, Ka-Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa National Capital Region. At mga kaaksyon, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, eto mga kaaksyon, abangan po ninyo, isang aso sa Daraga Albay, walang awa umanong pinutulan ng ari. Ang suspect, isang retired army personnel. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang tabang ora mismo. Marahin aldaw sa Indo, Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski gurano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nagaanap kitrabaho.
Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na Ako Bicol Party List Permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa Indong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Indong Gabos. Sa giraray, dakulang pasasalamat po sa Indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indong Gabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Dinat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arab po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang kongresman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon ining tabang para sa Gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik mga kaaksyon ang Ako Bicol tabang ora mismo. Ito mga kaaksyon, kaawa-awa ang ginawa sa isang aso sa Daraga Albay. Reklamo ni Prince Labog, umuwi siyang nadatnan na lamang niya na duguan na ang kanyang alagang aso na si Makmak. At nalaman na lamang niyang pinutulan na ng ari ito dahil lamang sa nakita raw itong nakikipagtalik sa kapwa aso.
At ang tinuturing suspect ay ang kanilang kapitbahay na isang retired army. Kaya naman ora mismong nagpadala ng panawagan si Prince sa ating programa. Panoorin po natin ito. Panawagan po ako sa Tabang Ora mismo na makamit ang hustisya para sa sinapit ng alaga kong si Makmak. Dahil po si Makmak ay intentional na pinutulan ng hari itong nakaraan lamang pong January 17. Pag-uwi ko po around 5 p.m. nakita ko na lamang po lahat ng bakas ng dugo ni Makmak na nagkalat po. Tapos natagpuan namin si Makmak nangihina sa gilid dahil sa sakit ng nararamdaman niya. Kung may galit po kayo sa alaga namin, sana binugaw niyo na lamang po at sinaway. Hindi naman po kailangan umantong sa pagpuso ng hari. Dahil kahit sa anggulo niyo po tignan, mali po talaga yung nangyari. Yan mga kaaksyon ang panawagan ng may-ari ng asong pinutulan ng ari. Kaya naman ngayon mga kaaksyon, makakasama natin ito mismong nagre-reklamong si Prince. Magandang hapon sa iyo, Prince. Magandang hapon din po. Okay. Prince, kayo yung may-ari nitong asong si Makmak. Yes po. Okay. So, una, kumusta ngayon yung sitwasyon nitong alaga niyo pong aso? Bali ngayon po ma'am, okay na po si Makmak na dala naman po namin agad sa vet. Tapos na dahil nga po sa tulong ni ma'am, na paggamot po agad si Makmak. Okay. So, dinala nyo kaagad sa vet itong si Makmak? Yes po, ma'am. So, ngayon, nasa vet pa ba or nakauwi na sa bahay nyo itong si Makmak? Sa ngayon po, nasa vet pa po siya. Nasa vet pa rin, so nagpapagaling. Nakita namin sa panawagan mo na talagang damang-dama namin yung kalungkutan, yung galit, napaluha ka dahil sa sitwasyon ng alaga mong aso. Gaano mo ba ito kamahal si Makmak? Actually, ma'am, pag umuwi ako galing sa school o kaya pag galing po ako sa tindahan, sila po agad yung sumasalubong sa akin. Tapos parang yung lahat ng pagod ko napapawi po lahat pag na salubong sila. Madami po kasi kaming aso. Tapos pag nauwi ako, lahat sila nagsasalubong. Okay. So, kinukonsider nyo talagang parte ng pamilya itong mga alaga nyong aso? Okay. So, may inirereklamo ka na tao na may gawa nito sa iyong alagang aso. Sino ba itong kapitbahay nyo na tinuturo mong suspect na pumutol ng ari nitong si Makmak? Yes po, ma'am. Bali po, ma'am, napagsabihan po ako na kung sino po yung gumawa. Ako po, hindi ko po nakita talaga yung actual po na nangyari talaga. Kasi pag-uwi ko nga po, yun na po. Tapos ang ginawa ko po, nagtanong-tanong po ako, nag-research po kung ano pong nangyari. Tapos based po sa nag-gather kong information, yun na nga po yung tinuturo po daw yung kapitbahay po namin. Pero gusto ko pa din pong mapatunayan kung siya po talaga ba. Okay. So, base sa yung pagsasaliksik, pagtatanong-tanong sa mga kapitbahay, may itinuturong lalaki na may gumawa nito. Yes po. So ngayon, pero hindi mo nakita dahil hindi mo nga alam. Pero sino nga itong pinangalanan ba nitong mga nakausap mo kung sino itong may gawa dito sa alagang mong aso na pagpuputol ng ari nito? Yes po, ma'am, pinangalanan. Okay, pinangalanan. Sino ito? Bali ngayon po, hindi pa daw po pwedeng sabihin kasi may ano pa po sa investigation kasi. Okay. So, base sa nagpapatulong ng investigasyon, pero sino nung nagturo? Sino nagturo dito sa retired police personnel? Bali, ang nangyari po, yung apo po nung retired personnel, sinabi po dun sa helper namin na si lolo po yung gumawa nun. Meaning to say po, tinuturo niya po yung lolo niya. Okay. So, ang nakapagsabi na ang may gawa nitong sa aso mo ay isang bata? Hindi po yung lolo niya po. I mean, yun nakapagsabi. Yes, okay, po, isang bata. So, meaning to say, ang bata, kung ano ang nakikita niyan, sasabihin niya yung totoo. Kung ano yung nakita niya, walang labis, walang kulang, depende, di ba? May mga bata kasi talagang nagsasabi ng totoo. Pero mostly, ang mga bata, talagang hindi mo yan mapagsasabihan, itago mo itong mga ganito. So, mismong apo nitong retired PNP personnel, yung nagsabi na yung lolo niya, yung may kagagawan nito sa iyong aso. Okay. Yes, po. So, sinabi niya ito nung bata sa helper. At yung helper naman yung nagsabi sa iyo. Yes po, ma'am. Okay. Ilang taon na ba itong PNP personnel, itong retired PNP personnel na ito? Hindi ko lang po alam yung exact age niya po, pero
Mga 70 plus na po. So senior citizen na? Yes po. Okay, pero sa sasaliksik mo, ano ba yung ginamit na pagputol dito sa ari ng aso? Bali ma'am, yung sa weapon use po, hindi ko po nalaman kung ano po yun or hindi ko po nakita kung ano. Pero based po sa veterinarian, parang gunting daw po yung ginamit kasi malinis po yung pakakat nung penis talaga nung alaga ko ma'am eh. Talagang sobrang linis ng ano, Okay, so- intentional po talaga. Kasi kung sinundan po yun, kung inaano lang sana may ibang sugat or may matamaan sa ibang parte ng katawan ng aso. Okay, so sinadya. Ito bang aso mo ay mabait? Yes po, ma'am. Hindi siya yung pag nilapitan ng tao, talagang maamo itong aso mo. Yes po, ma'am. Okay. Linawin lang natin, ano, ito ba PNP personnel or ex-army? Di ko po, ma'am, sure talaga. Pero retired army daw po. Okay, retired army daw. So, sa inyong, syempre, kapitbahay nyo, no? Kapitbahay mo. Ito bang retired army na ito, talagang kilala sa lugar nyo na talagang iba yung ugali, matapang, palaway. Sa ano, ma'am, matapang lang po, ma'am. Di naman po siya yung palaway or ano. Pero hindi mo ini-expect na magagawa yun Yes sa aso po, mo? ma'am. Okay. Wala pong nag-expect na mangyayari po yun. Pero sa tingin mo, bakit ganun na lang yung labis na galit nitong ex-army nito sa alagang aso nyo? Yun nga din po yung hindi ko maintindihan, ma'am. Kasi okay naman po kami. Pag nagkikita po kami, nagngingitian po kami. Pero alam ba nitong ex-army na ito ay aso ninyo? Yes po, ma'am. Palagi niya po nakikita. Kasi nandun lang naman po, magkatabi lang naman po. Ayun. So, ibig sabihin, wala siyang iniisip kung sino yung may-ari ng asong ito, basta ginawa niya lang yon. Yes po, ma'am. Okay. So, eto kasama din natin mga ka-aksyon si Ma'am Ednalyn Cristo, no? Para malaman natin kung ano ba yung mga kakaharapin nitong taong may gawa nito sa isang alagang aso, ano? Pero nai-report nyo ba ito sa otoridad, itong pangyayaring ito tungkol sa aso? Huli ngayon po, ginagawa na po ng report. Ginagawa niya na ng report. Kailan nyo palang ito ipinaalam? Kagabi po, ma'am. Kagabi po kami, ma'am, Okay. nag-report. Kagabi nyo ini-report, pero kailan ito nangyari? January 17 January 17. So, ngayon ay 20. Okay, so isang araw yung pagitan Yes po, bago kasi nyo na-report. nag-focus po kami muna sa Pagpapagamot. ni Tama Macmac. naman, ano? So, kasi yung buhay ng aso, syempre, importante yan sa atin dahil parte yan ng pamilya, kinukonsider natin. So, importante, emergency yung cases na ito, inuna nyo muna yung kalagayan ng aso. Opo, yes Okay. po, ma'am. Dahil sa reklamong ito mga ka-aksyon, personal din natin ngayon na inimbitahan si Ma'am Ednalyn Cristo, ang head volunteer ng Tabaco Animal Rescue and Adoption or TAARA. Magandang hapon po sa inyo, ma'am. Yes, magandang hapon po. Apo. Ma'am, napakinggan niyo po itong reklamo po nitong may-ari po ng aso na kung saan sobra yung ginawa po sa kanyang alagang aso, pinutulan po ng ari. Ano po ba, ma'am, yung maaring magawang aksyon ng inyo pong tanggapan patungkol po dito sa pangyayaring ito? Yes po. Primarily, kailangang mabigyan or malapatan ng paunang lunas or gamot. Sa case ni Macmac, as per attending vet, worse po yung case na dinanas ni Macmac. So, kailangan po siyang mag-undergo ng operation. So, sa ngayon naman po ay naoperahan na siya. Successful naman po yung operation and nasa recovery phase na po si Macmac ngayon. So, bali po ang ginawa, dahil po doon sa trauma na sinapit ni Macmac, maraming namuong dugo doon sa genitals niya. So, tinanggal po yun lahat. Tapos, ginawan po ng panibagong daanan yung ihi niya. Opo. And at the same time, kinapon na din po si Macmac. Inalis na yung kanyang balls. So, as per attending vet, kausap ko po siya kanina, ang iniiwasan lang po natin is the infection, na sana hindi magkaroon ng infection para hindi magkaroon ng complication and mamuhay pa rin po ng normal si Macmac. Apo. Yun po yung iniisip ko din po na, ma'am, ano, kasi pag tinanggal po yung ari, saan na po dadaloy or dadaan po yung ihi ng aso? Yes po, yun po. Ginawan po siya ng panibagong daluyan ng ihi niya. So, ma'am, sa ganito pong mga sitwasyon, animal cruelty to animal, ano po ba yung maaring kaso na pwede pong maisampa or kaharapin po nitong taong may gawa nito? Yes po. The violation po of RA 8485 or the Animal Welfare Act, which is punishable up to 2 years. Yun nga lang, medyo mababa siya. So,
2 years and plus the penalty. Opo. Ayan. So, pwedeng makulong po ng 2 taon plus the penalidad ang pwedeng kaharapin po nitong may gawa po nito. Opo. Sa inyo po mang datos, in terms po sa mga ganito pong kaso, kung irarang po ninyo or yung level of cruelty po, dito po sa Albay, kung i-rate nyo po 10 as the highest, ilan po yung dito sa atin? Albay malapit na sa 10. Grabe, ano ma'am? As in. These are only minimal reported cases. Kasi meron diyang mga cases na hindi naman nare-report. Kasi nga po, kulang yung awareness. Ano po, kumbaga, yung iba kasi, hindi tulad natin mag-isip, like the compassion for animals, yung iba kasi, hayop lang yan, aso lang yan. So, they can do whatever they want. Yan po, di ba? And sa iba naman na nakaka-witness, we don't care at all. Aso lang naman yan. Maraming tao ngayon, ma'am, yung nakakalimutan na hindi lang tayo mga tao ang merong karapatan. Yes, so, hindi po nila alam na yung mga animals, meron din po silang mga rights to be, to experience ng pagmamahal, 'di ba ma'am? Care for an animal. So, sa ganito po mga sitwasyon po ma'am, ano po yung dapat gawin po ng ating mga kababayan, ng ating pamahalaan para po mas mapatatag or mapalakas po yung itong batas para sa ating mga hayop, alagang hayop? Yes po. Unang-una, we plea for stronger yung penalty, gawing mas mataas, mas mabigat, para po mas maging aware yung mga tao. And secondly po, magkaroon sana tayo ng leaders na merong pagmamalasakit sa mga hayop, di ba po? Kasi medyo hindi talaga siya masyadong nabibigyan ng pansin. Unlike yung sa mga tao. Ang isipin na lang po natin kasi is, animal welfare is human welfare also. Di ba po? Kumbaga, kung ano po yung rights natin, kung ano yung needs natin, yun din sila. Ang pagkakaiba lang is hindi sila makapagsalita. Tama. So, kaya po nandito kami to stand for them. Opo. So, tama po yan, ma'am. So, bawal na bawal sa batas na ito ang pagtutorture ng mga animals, sa mga hayop, alaga natin. Ang torture ay hindi lang po yung pananakit ng pisikal, kundi pati po yung emotion nila, di ba? Meron po silang mga damdamin katulad ng tao na kung ano po yung nararamdaman nila, nararamdaman din po natin. Kailangan hindi lang talaga sila makapagsalita. Yung ma-express natin ay iba po sa pag-express nila. Ngayon po ma'am, dahil po idinulog po ito sa atin na reklamo po nito yung, para kay Makmak, ano po yung tulong ng inyo pong tanggapan para po itong taong itong inireklamo ay talaga pong masampahan ng kaso at kung ano yung karampatang kaso, penalidad, ay makuha niya po? Kami po ay nakaalalay kay Makmak with the help of Tabang Ora mismo po. So, rest assured po, sabihin natin hindi mabilis yung proseso, but we are we stand firm na kailangan mabigyan ng justice si Makmak and the iba pa na mga animals na victim ng cruelty. Opo. Kasi nababanggit nyo, ma'am, nasa level 10. Nasa 10 na po. Meaning to say, ma'am, alarming na. Yes po, alarming na. Napaka-taas po ng level dito po sa Albay, itong animal cruelty. So, dapat po talagang mabigyan ng pansin yan. Yes, so, maraming salamat po ma'am sa pagbibigay po ng tulong, syempre serbisyo na talagang stand firm po itong TARA para po matugunan yung reklamo at syempre mabigyan po talaga ng penalidad, masampahan ng kaso ito pong taong ito na may gawa nito. Meron po kayong panawagan ma'am sa mga kababayan po nating nanonood ngayon na yung pagbibigay po ng importansya, pag-aalaga po sa mga hayop ay kung ano yung pagmamahal, pag-aalaga sa mga kapwa natin tao, ayun din po yung ibigay nilang pagmamahal sa mga alagang hayop. Kahit po hindi nila pag-aari, pero yung buhay po ng hayop ay mahalaga. Yes po. Lagi po kaming nananawagan to create a humane society kung saan lahat ng animals will be treated with love, compassion, and respect. Hindi man lahat mahilig sa aso, but you can still be compassionate, 'di ba? 'Di ba po, nakakita ka ng aso. Instead na bugawin mo, wag mo nang saktan, wag mo nang saktan kung ayaw mo, bugawin mo na lang, palayuin mo na lang sa'yo kung may allergy or what. Wag na lang saktan kasi kung ano yung nararamdaman mo, yun din yung nararamdaman nila. And imagine, kung marunong yan lumaban,
baka mas worse pa. Opo. Diba? At baka mangyari yung mga nakikita natin sa TV na pag nag-swap yung personalidad niya, ikaw yung naging hayop, siya naman yung naging aso, di ba? Parang ma-feel mo din. Yes po. Parang mga ganyan, ma'am. So we can never tell. So let's put ourselves sa situation ng hayop na tayo ay nangangailangan din ng care at attention. Apo, maraming salamat po, ma'am, sa inyong pong panahon at oras. Pero para sa maaring legal na proseso, eto, nasa kabilang linya na rin ng telepono, ang ating butihin at magiting na Police Brigadier General Andrea Perez Dizon, ang Regional Director ng Philippine National Police Region 5. Magandang hapon po sa inyo, RD. Ay, Ma'am Rem, good afternoon at sa lahat ng nanonood at nakikinig sa Ako Bicol Tabang Organismo po. Apo, RD, eto po ay grabe eto pong ginawa po ng isang retired army sa isang alagang aso na pinutulan po ng ari. RD, maaari po ba kaming humingi ng tulong po sa inyo na maasikaso ito pong pagsasampa ng formal na reklamo ni Prince para po dito sa taong may gawa po nito? Tama po yun, ma'am. Yung batas na umiiral kontra po sa pag-aabuso sa mga hayop, tinatawag natin yung The Animal Welfare Act of 1998. Ito po ay nagbabawal na saktan ang ating mga alaga na hayop. So, mali po yung ginawa at labag po yun sa batas. Opo. So, ano po ba yung maaaring asahan na proseso nito pong si Prince patungkol po dito sa kanya pong idinulog po sa atin na reklamo? Opo, Ma'am Rem, si Prince ay pwedeng dumulog sa istasyon, police unit na malapit sa kanya kung saan nangyari yung pang-aabuso sa hayop. Pwede po siyang mag-file ng case against doon sa suspect para ma-assist po siya ng ating kapulisan po, ma'am. Opo, RD, baka meron din po kayong mga panawagan para po dito sa ating mga kababayan na nagretiro na po sa serbisyo na gamitin po nila yung mga na napag-aralan po nila during their duties, ng mga panahon po na sila po ay nasa serbisyo pa, na kahit po wala na po sila sa serbisyo, ay dapat po manatili yung respeto, hindi lang po sa tao, kundi po pati sa mga hayop. Totoo po yun, Ma'am Rem, na lulungkot tayo kasi dapat sa isang galing sa serbisyo, nandoon po yung disiplina, nandoon po yung pagrespeto sa ating kalikasan, sa ating mga alaga na ito po ay nilikha rin ng ating Diyos na may saysay dito sa mundo po. Opo, ano po yung nararamdaman nyo ngayon, RD, na etong retired army po ay yun po yung itinuturong may gawa po nito sa pagpuputol po ng ari, bilang kayo din po ay magiting na PNP, magiting po na nasa serbisyo, na pinapakita po yung pagmamahal sa bayan? Ma'am Rem, yun nga po nabanggit ko kanina, nalulungkot ako, lalo na galing din sa serbisyo yung gumawa, kasi hindi naman po yung tinuro, Ma'am Rem, sa aming organisasyon, sa pinanggalingan natin na ahensya ng gobyerno, bagkus yung pangangalaga sa kalikasan, pangangalaga sa mga nilalang ng ating may kapal, yun po, yung pagrespeto po ang dapat nating pairalin. Kaya yung ginawa na po yun, hindi lang labag sa batas, ay nagsisilbing hindi magandang pamarisan dahil yung hayop may saysay din po yan dito sa mundo po. Tama po kayo dyan, RD. RD, maraming salamat po sa inyo, RD, at makikipag-ugnayan na lang po kami sa inyong tanggapan para naman po itong idinulog pong reklamo sa atin po ni Prince ay masampahan na po ng kaso. Eto pong may gawa po nito. Maraming salamat po sa inyo, RD. Thank you, Ma'am Rem. All the time po. All the time. Apo, maraming salamat, Prince. Napakinggan mo, Prince, ngayon si RD, So, makikipagtulungan po ang tanggapan ng PNP para kung ang desisyon mo ay ipagpatuloy itong kaso para naman dito sa ex-arming ito. Yes po, ma'am. Apo, nakikita mo pa ba hanggang ngayon itong ex-army? Nung after po nung nangyari na incident, di ko pa po siya nakikita kasi busy po ako mag-asikaso kay Makmak. Ayun, pero hindi pa kayo nag-uusap, wala pa kayong paghaharap. So, pero sa tingin mo ba, alam na niya na alam nyo na siya yung may gawa nito? Di ko po alam, ma'am, kung alam niya po.
Okay, so parang talagang wala lang sa kanya, no? Parang baliwala lang talaga sa kanya. Gusto mo bang manawagan ngayon sa mga pet lovers din na nanonood ngayon na nais magpaabot ng tulong para dito kay Makmak? Yes po. Sana po nananawagan po ako sa lahat ng mga pet lover na sana kahit matulungan niyo po si Makmak kahit sa konting alaga lang po, ganun. Okay, Kasi, so sa ngayon, ano pa yung mga pangangailangan ngayon ni Makmak? Bali po ngayon, di pa po namin siya papauwiin hanggang sa hindi pa po siya fully healed. Yung sugat niya po. Fully healed. So, ibig sabihin sa ngayon, dahil nandun pa si Makmak, nagpapagaling, syempre meron din yung mga bill, ano? May babayaran sa gamot, sa operasyon. So, yun din ang iniinda mo. Yes po, Estudyante ka pa ngayon, Prince. Yes po, ma'am. Ayun. So, saan ka nag-aaral? Sa Bicol College po. Bicol College. Ano ba yung kursong kinukuha mo? Criminology po. Criminology student. Ayan. So, bilang isang criminology student, ano yung pakiramdam mo na ang may gawa nito sa iyong alaga at pinakamamahal na aso ay isang retired army? Yes po, ma'am. Sobrang sakit po sa kalooban ko kasi dapat po, di ba, pag magkapit-bahay kayo, okay kayo, kayo. Pero yung ginawa po sa akin, hindi ko po inaasahan talaga yun kasi akala ko po safe lahat yung aso namin doon. Kasi friendly naman po yung aso namin, hindi naman po yun nangangagat po. Siyempre, nagbabark lang po yun pero hindi po sila nangangagat. Okay. Kung nakikinig ngayon itong may gawa kay Makmak, ano yung gusto mong sabihin sa kanya? Sana po makonsensya ka sa ginawa mo. Yun lang. Gusto mo din bang putulan ng ari itong ex-arming ito? Kung pwede. Yun, kung pwede lang, kaya lang, syempre, alam mo yung hindi dapat, kaya sa sobrang galit mo, parang gusto mo rin maramdaman niya kung ano yung sakit na naramdaman itong alaga mong aso. Okay, so dahil dyan, Makmak, sabi mo, problemado ka ngayon, syempre, yung pangangailangan ng aso, yung expenses doon sa clinic, syempre sa operasyon. Eto, Makmak, malaking tulong din ito para kay, ayan, so, 5,000. Ito, Prince, tanggapin mo rin itong munting tulong para sa operasyon na kakailanganin ni Makmak. Maraming salamat po, ma'am, sa tulong na pinabot niyo po. Okay. So, sisiguraduhin namin, Prince, na makakapagsampa kayo ng kaso sa tulong din ni Ma'am ng Tara. Yes, para naman, eto ay hindi na pamarisan pa ng iba. At yung mga matatapang dyan na talagang may mga times na pag galit kayo sa mga hayop na hindi nyo pag-aari or kahit pag-aari po nyo, it's a big no-no. Nasaktan po ninyo ang mga hayop na yan. Dahil lahat po ng hayop dito sa mundo ay meron pong pakiramdam, meron din po silang puso na nangangailangan din po ng pagmamahal at pag-aaruga. Maraming salamat po sa inyo. Ma'am, maraming salamat po, Ma'am Ednalyn Cristo, ang head volunteer ng Tabaco Animal Rescue Adoption or TARA. Mga kaaksyon, eto naman, at natunghayan na natin ang ora mismong inaksyonan ngayong hapon at para naman sa mga nanais o nagnanais humingi ng tulong sa programang ito, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Co Center sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules, mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali, mga kaaksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte, sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong, Gowa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol tabang ora mismo.
kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol, Tabang Ora Mismo. At hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mindones, magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora Mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol natin.